Limang alagang aso ni Kate Nalin Bulacan ng Barangay San Nicolas West, Agoola Union ang nasawi matapos umanong malason. Kabilang dito ang isang buntis at dalawang kapapanganak pa lamang. Kwento ni Kate Nalin, pasado alas 4 ng madaling araw nang madiskubre na nalason na pala ang kanyang mga alagang aso. Kita ko na siyang bula-bula yung bibig. Meron pang dalawang asong nakahiga. Tapos nung inano niya, usually pag yung nakikipagbiruan sa aso, ginanon niya. Hindi siya kumilos. Tapos nung i-check namin, parehas hindi kumilos eh. Usually pag tumatayo na sila, nakikipagharutan eh. That time talagang walang kakilos-kilos. So sabi ko, tingnan mo, sabi mo gano'n. Nung tiningnan namin, wala na talaga, patay na rin sila pala. 5 tuta ang naulila. Hindi raw talaga maitago ni Kate Nalin ang panghihinayang at panlulumo, kaya na-post niya ito sa kanyang social media. Pero ayon kay Kate Nalin, ang kanyang mga alagang aso sadyang nilason at ang kanyang itinuturong may gawa nito ang kanyang 21 anyos na kapitbahay. Nakita mismo namin yung pinaglagyan ng lason. May kanin at saka yung talagang may lason siya. Sinadya talaga kasi may nagpakain kasi yung hindi sa amin yung lalagyan eh. Hindi sa amin. Actually yung mga bata pa nga naka-identify kung kanino eh. Pero nagbigay naman ng pahayag ang tiyahin ng 21 anyos na binata. Inamin naman daw ng binata na naglagay siya ng lason sa pagkaing iniwan malapit sa kanyang mga panabong. Pero ti-target na DJ ma'am, iso nga nagikabel, tapno kasta, dagijay baong nga lumabas, matay dagijay. Hanamot nga DJ ekspektaran na nga umasi dagdagay aso na. Pero ayon na rin sa kanya, 8 na umano sa mga alagang panabong ang dati nang kinain ng isa sa mga alagang aso ni Kate Nalin. Tagamin idi ma'am, di nangyari man ang dagidubdo mga manukdan, iwinarningan da isuda. Ngam tata, siyempre nakabulos, manimbulos da man ang DJ nga aso da. Siyempre, paalaga da lang kanya na, siyempre, tinarakan namot, siyempre, kapilitan nga tarak na dagita, ta siyempre, da mangyari dagigay manok, so da mo pabasulon at sa kamay sa, day tamot ti pag-alalan na maminsan, iti allowance na. Mula sa aking kinatatayuan, walking distance lamang itong tirahan nga nung may-ari ng aso. Walang bakod at open space nga itong area. Sa bahagi rin ng aking kinatatayuan umano, inilapag nga itong plato na merong kanin na nalagyan nga ng lason. Hindi naman sila lumalayo kasi tsaka wala pang nakagat kahit isa yung aso namin. So para sa akin kasi kung itatali mo lalong mag-ano yung aso eh. Parang magiging violent yung aso, nagiging mailap sa tao. Mas malaking tendency makakagat siya. At saka dito po kasi parang protection namin pag pinapakawalan namin lalo na pag sa gabi, minsan may uso po ang nakawan. May panimulang pag-uusap na umano sa barangay ang magkabilang panig. Humingi na rin umano ng paumanhin ang binata kay Kate Nalin at nakahanda sa anumang pwedeng maiabot na tulong. Narinig na rin umano ng barangay council ang kwento ng bawat isa at bilang lupong tagapamayapa ay sinusubukan umano nilang ayusin ang hindi pagkakaunawaan sa barangay. Kinbaga magkini Kate Nicole nga pa nakabalin na nanin ko na siyempre nagtatayo magkarodan nga nangyari dati ubing pakawan mo tingka ako na pagpakasay so nag-desisyon mo ako na sukatan ni Jaso ko na kanya na ma'am gumatang tayo di bagbaga na nga dalahin na ang duwal sa di dalahin na kami ti kabayan king kalakyan sukat na siyempre hindi ma'am no baset abang dumadakil di aso ko na makini Nicole mas nagmala rin ng kanya na kasi sumulang na di aso para kami so nga nakipagpakasya makini Nicole nagdapa na kabalin na anak ko na puro na po just ko pa ito na magkanya na mapatawad natin na hindi nagpasulan tayo kasi rakiti ka na tayo na tao nga agsao nung mapakawan mo gata o ko na na simple ang na kanya madi nga talaga direct na tumawa talaga ma'am singo din balak tirabe sige nga ron tunat nung kapay makapagpanunod aksublyak anak ko dati sumagman ng aldaw anak kanya na ma'am. Joan Punsoy, Balitang Solid North.